Oh, Warak-Warak views now is on the harvest. Tingnan mo, parang kailan lang ano. Pag nagpagod ka nga naman ng konti, meron kang biyayang tatanggapin. Yun nga, ano. Pray, work. Ngayon, if you want to pray only, just pray. But at least there is faith. Para yung hiningi mo, claim that you are going to receive, then you will receive. But if you are in a hurry, just go work like this. So, magtanim-tanim ka lang. Yung mga kamatis natin, no? Yan, imbis ng ano, nag-enjoy na siya. May saluyot pa rin, no? Don't, ay. Ito, nadali ng English yung warak-warak. Ay, don't, good. Chrissy. Come now, let's go. Chrissy! Chrissy, that's not good. That's not good. Ito yung bagong harvest natin. Oo. Mga paksiw. Ang problema, wala tayong ipapaksiw. Oh, wala. Sili lang. Oo. Pwede ba ipaksiw na sili? Pwede rin. Kasi, Ipapaksiw natin, sili lang, walang isda. sa sinigang, pwede rin yan. Asan nga yung isda? Isisigang Wala pa. Isisigang natin, walang isda. Pero yan muna yung luluto mo raw, sabi ni Aticho. Yung gulay. Ito yung babanatan natin ngayon. Oo, yan. Almusal. Saluyot po. Oo, almusal. Sa almusal. Papatibay ng katawan. Tawan. Ito pong saluyot na ito ay isang mabisang gamot. Gamot po siya sa gutom. Oo. Pag gutom na gutom ka, magluto ka nito. Kasi na siguro hindi na iluto ito, pwede ito eh. Yung gutom mo, magagamot siya. Kaya napaganda ng saluyot sa ating katawan, no? At yung mga dahon ng saluyot, dahon ng kamote, warak-warak, talagang warak-warak siya. Kaya tinawag tayong warak-warak. Dahon ng kamote, saluyot, dahon ng spinach, lokbate. Ayun, no? Sama-sama na yan. Pagkatapos, basta ang importante, meron kang kanin. Sige, Mr. Mon, at salamat. Sana natin, mga kawarak, yung mga lutong warak-warak. Ginisa muna, bawang sibuyas. At tapos yung ampalaya. At saka yung talong. Dahil medyo, dahil medyo matigas ng konti yan. Ibig sabihin, malambot din sila. Madaling maluto, pero yung kasunod kasi mga dahon na lang yun para paglalagay ng dahon, saluyot, talbos ng kamote, lokbate, mga spinach, yung mga backyard yung mga backyard veggies. At iniligay na natin yung mga dahon-dahon. Parang warak-warak na ngayon. Warak-warak. So, itong warak-warak, tatakpan natin para hintayin na lang natin siyang mangamoy. O mga kawarak-warak at nangamoy na. Ibig sabihin, ready to eat na yung mga warak-warak na ito. Ako, mapapalaban na naman sila. Tulog-tulog. Ganinin malunggay na yan. Importante malunggay na yan. Malunggay, boy. Away-away na yung warak-warak. Yung isang tilapia, kinuha lahat ni Master. Galit siya, no? Galit si Mr. P. Mr. Mon. Kaya mo yan. Kaya tayo. Kaya tayo, mga kawarak. Magandang almusal sa lahat. Kaya po yung final. Mga dabo, mga kawarak, magandang almusal sa lahat.
sana makuha. Napakasaka kahiga mo ay diyan ka makuha. Anong mission mo sa lupa? Papatigas ng batuta. Paramihin ang populasyon. Ganyan ba talaga pag walang ambisyon mataas? Tura naman ang music yan. Ipapastol. Ikaw puro amastol. Halata nagkapanggap. Pagka sa labas ng door. Yan ang ating kawara ko. Ay, gustong gusto rin, oh. Mama kanya ka pala. Oh, gustong gusto rin yung ampalaya, oh. Yan ang kawara. Talagang napakasarap talaga. Masarap siya. Hindi mo masasabi talagang ano siya. Talagang napakasarap. Ayan, oh, tignan mo si kawara ko. Basing ampalaya, binabarada, no? Hoy, kaya na, Chris, eh. Ang kapakikawala ko na pati ko. Ibang klase yung pagkain niya pala. Oh, imported pala yung pagkain niya. Rio, ano to? Rio de Janeiro? Ah, ito. Kaya pala masaya siya, oh. Pinapawisan. Hindi pa natutunaw yung almusal natin. Babalat na naman tayo ng tanghalian. Luluto na ulit tayo ng tanghalian. Kaya alas 11 na. Walang ya. Meron na kanyang call. Thank you. Magkano yung utang ko sa'yo? 400. Magkano yung utang mo sa akin? 500. Eh di meron pa akong 100 sa'yo. Wala. Sabi ko may utang 400. Bumili na ako kapon ng isang kaysa sa Anmig. Nakapito ka. Nakapito si Ramram bumili.